Ohoy! Maray na banggi! Good evening in the US. Basta. Ako po si Tuti Ray. Ako po naman, si Boy Agda. Asin, ini po ang Dos Bosabos! Yun! Garuman lang Garuman lang, gibok ang mga taga Manila. Yeah! Asan may special guest kita. Ang tago to sa pangarang Ariel Papalid. Hindi ka natabi sa lao? Tinatabi, digdi. Iuman sana? Ang puso kanini Ariel Papalid, ugma. Ugma? Naglalayog asin naglulupad. Wow! Tano man? Dahil ma-Christmas na? Bako. Ano? Ikaw anong papapatukan. Inapuna na po na mag-igdi na po sa tahaw si Mr. Ariel Papalid. Ang expert cameraman kang ABS-CBN dati. Ngunyan, yan siya sa Bureau of Medical Center, BMC. Malungsi na bagan eh. Okay, Marino, pag banggi po sa inyo mga kados bosabos, nagbabalik kami. Perang days na lang bago mag-bombing Christmas. 29. 26, 26. diba? Madali na. 26 days to go. Merry Christmas na. Advance Merry Christmas and advance Happy Valentine. Yeah. Gusto ni Ariel Happy Valentine na? I-advance talaga. Nag-iibot-ibot na ang puso. Gusto niya nga gano'n, New Year na. Ayun! It's bombing. Bombing time. Likay-likal ko magpapaputok. Dapat nga iguan ng designated area ang mga ang mga firecrackers. Saka si mga gusto magpaputok. Yan. Basta di ka lang ko magpaputok sa laog kang harong. Masakit siya. Dumang ka lang sa luwas. Yan. Kung makatama ka ning mata. Kung mabulsay mo. Garo paluwas na. Gagano sa tong camera ganyan. Ang hapot, makakaabot pang mata? Abot. Abot pa? Abot yan. Ang layog ka ni Kuya Mpay. Garo 16 anyos. Garo iyo talaga ay. Garo matindi pa? Garo na-inlove ni 2015. Aha. Nagka-problema sa puso, nagbalik na naman ngunya na 20. Aloy, medyo nagpahingalo. So si Tim Song kani kamang nakaaging taon, I did it my way. Yan ang Tim Song niya. Ayo. Kung sa Tagalog, hawak kamay ang langit. Kung sa Bicol, unoy-unoy. Yeah. Basta, hindi ka na. Oday po siya ba? Marina Banggi po. Ano lang po ako mapasintabi ita. Medyo ang iba pong sinasabi digdi medyo re sa katotohanan. Nagkasarabahan lang po kita. Ay, di ko nagsusuba. Ako ang tawag bakang para suba.
Ako na kuning pasalamat sa nag-pick up lang po kuning item sa Fashion Studio by Carmia May. Yeah! Supportan po nindo ang live selling ninda. Pero po sino Si nagla-live. logo, si logo. Ayan po yan. Mayan po yan dyan. Basta may logo po yan. Yan. Pick up lang po Fashion ako. and style. By Carmia May. Fashion Salamat po. Mauli na po ako. At saka tama. Ipapabiso mo pa sa imong lolabs. Yeah! Ano pangalan ko to? Shuni? Ay, Maiwan na! Shuni! Itong fighter. Itong 63 years old. Siya pala sinakakuha ka daw. Siya sinaka ng gunner mo sa bidding. Bidding Pininto o talaga raffle. si camera. Bidding sa raffle. Congratulations, Kuya Aye. Kaya pa sa bagong mong love life. Sana magparapadagos na yan para ang sa imong kaugmahan. Padagos-dagos na hanggang sa kaibuturan ng sa imong puso. Ko lang aram kung bisado ni Kuya doon ang ano ka na yun. Kumbistado ni Kuya doon. Oo. Baka man bistado. Iyo. Baka bistado. Sige ka na! Uy! Ay, garo yung manin sa raw. Ha? Ay, sa regaman eh. Ma-disclaimer mo. Master, manang tao sa studio. Itago to sa pangarang Don. Don P. Yeah. Oy, ano ta? Shout out tayo Tito Ray. Sige. Si Kuya Joel Asinan sa iyong mga pag-iriba dyan sa Suzuki Otonaga. Yan. Nag-ano ka tayo, nagbisita ka tayo kay Joel. Ayan, nagbisita kita. Yan. Tapos magayon duman. Gulping auto. Kadakol auto dyan sa Suzuki Otonaga. Tapos may mga may mga siyempre mga Disyembre, Oo. may mga promo. May mga nailing ko naman pero arababa ng down payment saka ang Iyo, monthly. tama-tama yan ngunyan diba si may mga maburonos ngunyan. Yan. Ay, saktong-sakto yan. So, magbisita po dyan. Yan lang sa may Del Rosario, Naga City. Yan, ano sa NGCP. Yan, harani dyan. So, madali lang pong makukuha. Hanapon lang po ang Suzuki Otonaga dyan sa may Del Rosario, Naga City. Yan, hanapon lang si Sir Joel Hernandez. Ang matinding guwapitong Mayaman na branch manager. Ano daw kung mataan kitang maski pisadong espresso. Iyo, pwede na to. Yudaang sa to yan. Yudaang bayad sa to. Gari ang regalo sa to. May regalo. Salamat po. Salamat In po advance. sa Suzuki. Mabuhay And ka. ano yan, ano ang tinig dito rin? Abang ang tinig dito sa itong programa, ang Suzuki Otonaga na i-discuss nila itong mga services, si mga bagong unit. bagong unit, lalo na ngunyan na December nga na may mga promo. Yes. Darakula ang promo. So pwede sindang pwede din madalan po igdiyo sa tuyang programa ang mga services and then si mga promos. Sige boss sa patungkol po diyan sa Suzuki Otonaga, diyan po Yes. sa may Del Rosario, Naga City. So, abangan niyo na bulan ng December. Yes. Sa mong po na nasa tuyang pag-ere. Yeah. Kang Suzuki Naga. Ayan, sige po. Mabolda po ang sa tuyang programang Dos Bosabos. As in, araatyan, may dakol pa kitang pag-ulay-ulayan Ayan, dito rin. ayan. Lalo na kang mga upcoming events ta. Tsaka si Beauty Saka kang Pageant. team. Saka si Beauty Pageant. Pero may dadagdag daaduman. May dagdag daaduman. May nagbali. May nagbali. May nagbali. Oo. Ayan. Yan, salamat po sa mga nag-share po katong sa tuyang mga videos, kan sa tuyang mga material po dyan sa tuyang page. Salamat po. Thank sa you. pagdala. Sa 14K tang paradalan, 17K. Salamat po. paradalan. Thank you so much. Okay, Yan. so mabalda po ang programang Dos Bosabos. For all your wedding needs, parties, birthdays, or any gatherings, from planning until the big day,
Just Enjoy Events is here to help you. With a certified event specialist, together with an energetic team, you will surely just enjoy your big day. With office located at M Plaza Diversion Road, Concepcion Pequeña, Naga City, in front of Barbecue King. For inquiries, please call 0909-125-3278 or visit www.facebook.com/JustEnjoyEventsNaga. Authentic Japanese food ba ang hanap mo? With a full Japanese ambience? Punta na sa Noimaki! Located at Door D, Star C Building, Kayanga Street, Magsaysay Avenue, Naga City. Sa likod lang ng PhilHealth. Pwede mag-order through Foodpanda, Grab Food, Maxim, and Kuya Hub Delivery. Or you may call 0998-483-1475. Iga po kaming kakanan, ang pangaran niya is Corbada Tres. Bukas na po kami gunyan. Si gusto po mag-igdi, welcome po Sindaga Boss. Open po kami ng 6 to 11 p.m. So, si mga nagbabike po dyan, pwede na mag-apit pamahawan. Ang sangon niya po, opening may igwa kami ng pa-promo na Group 5 pataas, may libreng appetizer na chicken wings. Ang nasa loob po ay bali 8 kubo. Yung part na yan, ano yan po yan, consumable. Consumable siya na 3,000. Pwede man po, meron po kaming inuman, si gusto mag-enjoy o mag-happy-happy pagkatapos ng trabaho. Welcome po kamo igdi sa Muya. Iniimbitahan ko po ang boss na mag-igdi po sa Muya, magpagpasyal po kamo igdi sa Corbada Tres, sa Zone 3, San Isidro, Naga City, na open na po kami ngunyan. Welcome po kamo boss. Come one, come all, enjoy the food, enjoy the atmosphere, have a good day. Alright! Nagbabalik ang sa tuyang programa. Giraray po, salamat sa Corbada Tres. Yes, yan dyan sa San Isidro, Zone 3. Zone 3, Naga City. Yan. San Isidro, Zone 3, San Isidro, Naga Naga City. City. Yan. So, magbisita po kamo dyan sa, bukas na po yan, and igwang band Pag every every Saturday. Friday and Saturday, igusindang gig, may mga bandang May mga band. may mga bandang mga guest, saka may stand-up comedian. Wow. Ayos Ayan. Yan sa Corbada Tres. And then syempre, ang Gat Kulas Batangas Lomi po lipat na ning lugar venue na mas magayon. So, niya po yan duman sa may San Agustin Kanaman, sa may sa may likod lang po yan katong dating Kasoreco 2 substation. Yeah. Diyan po sa may San Agustin Kanaman. So, makukuha po dyan ang Gat Kulas Batangas Lomi, ang authentic na Batangas Goto, and then syempre ang Lomi na talagang Talagang nangangagat. yan.
Pag una mo, di nag-aaso. Pag pigalo mo na, pag pigsubo mo na, Igaramdaman ko si mga pamilya ko. ano daw ngayon kinakarakanduman. Yan. Yan po dyan, ang Gat Kulas, Batangas, Lomis dyan po sa may likod kang dating, substation. Kang Kasoreco. Kang Kasoreco 2. Ano na along the highway na kaya madali. Along the highway lang po. Ayan. So, dyan ang po nindo, as in, handa po ang Gat Kulas dyan para sa inyo. Yes. Alright. So, Teacher Ray, syempre, nag-trending sa imong, Si beauty pageant, beauty pageant. may mga nagbarali. May nagbarali. May nag-entry na. May nag-entry. Kumbaga, ikang naginanakit. May naginanakit. Anong yatadain mo kami binali dyan sa beauty pageant sa na yan? beauty pageant. Ano ang nagbali, Kuya Boy? Ano nagbali? Nabukol na yun. May barangay na po dyan sa Balatan na gustong magbali man. Barangay Luluwasan. Siguro. O Luluwasan eh. Yeah. Depende kayo sa Sa pronunciation. Saka dyan man sa Bula. Sa Bula. Umbaw, Pulpog. Si Sabi ko na, Ayo. paano yun ipipresent? Ikaw pa. Ano pa? Dyan sa San Fernando, ikaw pa dyan, barangay, gusto mo bali, barangay Pipian. Kadakol na. Kadakol na, nasa tuyang Kadakol na talaga. So, Ladies and gentlemen, please welcome naghabol na contestant from the town of Balatan. Balatan. Barangay Luluwasan. Sige na. Sabihan ako paano yun. Nagbulos digdig. Hindi, nagbulos naman. Nagbulos naman. Luluwasan! At tubig. Pagka maadalan na magkatagang DPWS ka Sa itong si Barangay Balagbag, si Barangay Duminorog, si Barangay Inapatan, saka si Barangay Balagbag. Tagas, saka Barangay Balagbag. Balagbag. Nakaano na to? Kumbaga nagpa-practice na sila. Nagpa-practice na. Para sa sportswear. Yeah. Ano daw ang kapot-katong Barangay Tagas? Halo Blacks ni. Halo Blacks ni. Gapo ni. igdi. Tagas! Itong sinagbarali ko niya, no? Si Barangay, Barangay Sitio Pulpog. Umbaw Pulpog. Umbaw Pulpog. Sige na, paano? Pinulpog digdi. Pinulpog na naman. Umbawon Pulpog. Si San Fernando. Si San Fernando. Sige daw. Si Barangay, paano to i-introduce na mga barangay? Barangay. Paano yun i-present? Yeah. Garo nag-upload na ang kuya, no? MTRCB. Pag-iisipan niyo po yan sa susunod. Tapos masararo na po sinda kayan sa susunod ng episode. Pahiling mo lang kita ng mga comments ng aning... Mag-comments ka mo naman ko paano ma-introduce si Barangay Pipian. Shoutout po kay Joffrey Sanchez. Oy, nasa Katanduanes ni. Oy! Si Padang Joffrey Sanchez. Ano man matibay na mag-basketball. Iyo. Clarita Raquero Buenasil Revares. Yan. Garo ano ay? Garo pang ano kay Buenazil. Ayun, mga Buenos Aires. Garo ka sana sa Brazil. Brazil. Ayan. Grita. Ayan. Buenazil. Shoutout man po kami dito sa Taisan. Yan. Taisan. Tais digdi, tais duman, taisan. Aba nagarong tarom. Shoutout din po sa mga taga Pambuhan, Mercedes Cam Norte sa family Labitag. Yan, maray na pang kabagi po. Ali kay Reju. Mga pardalan Brazil. Leju.
Pag grabe ang ano mo di, livag. ang ang apo da sa friends sa back, likod. Likod. Itong pag grabe ang daldag mo ba da, livag. Diba? Pag grabe na ang ano mo, ang apo diyan, ang paghiling mo da sa babae medyo ano, iba. Iba. Level. Levug. Pag gusto mo na ang ara-ara ni, Oo. lapit. Lapit pala. Kaso ang ano na, lapit. Pag ano ka pala, wag dahil ka na ito ba pag sa summer, mga aki baga mga 10 anyos, mga 12 anyos, pwede ka na magpa letu. Yeah. Pero ibang topic na ko niya na baka. Letu. Let's go. Hindi dang limang moro dahil ko daning mga kanya department. Yan. Porang tarig di. Well, Sige, guys. Department of Health. Wow, ta ano? Oh. Panglinig. Sanitary. O ini. Department of ano yan eh? Apa dyan? Si May Sing Sing. Ayun, ano yan eh? Department of Budget. Wow. Pwede mo isang ra. Yeah. Ipahoritan. Ne. Department of Education. Iyo, toklo digdi, toklo do. O ini. Department of itong mga nagpipirma, tatambak. Itong pang-arok yan, yan, Comelec. Yeah. Ini. Ayan. Ini. Department of Interior and Local Government. Pag-unay ko, Department of Labor. Substitute. Huwag mo pati si Mami Carm. Pero sunuho nga itong Department of Local Interior Government saka Department of Labor. Ganun papapasara ano naman ang buhay. Pero baka paapo na naman kita kaniyo sa Ohoy! Maray na banggi Kuya Boy and Tito Ray. Maray na banggi si Kuya Joel nagdadalan. Ayan, from Suzuki Otonaga. Yes, Ayan. yan. So magiging guest tayo sa maabot ng mga aldaw. Yan. Hindi po sa tuyang programa sin magiging makakaibanan ta. Shout out man kay Idol Apollo. Ohoy! Kumusta? Ang barita, iguana ning ka-charachat. Kumusta? Makaarap ka lamang ning barangay Balagbag. Mamamati mo ang makakaabot ka sa barangay Tagas. Saka mo siya. Iba Saka barangay. kasama iba barangay Inapatan. Yan. Dengo na. Dengo na. Barangay Duminurog. Duminurog ka muna. Saka mo siya Inapatan. Yeah. Sabi ni Jack Bex, shoutout mo po from Calamba, Laguna, mga boss. Dos Bosabos. Thank you so much po, Jack Bex. Yan. Sige. Good evening mga idol. Grabe ngirit ko. Makulog na pangako. Ali kay Adit Makating raw Sesmundo. Alams na. Sabi, alams na na. Ay talaga. Ano ang gusto mo dyan, Kuya Apple, sa sa department na ni? Yan. Department of Department of Health, Department of Finance, Department of Interior and Local Government, saka Department of Labor. Department of Energy pa yan. Energy. Mabinino niya. Ini yung Department of Education. Ayan. Ini Comelec. Kamele. Siya yan ang gusto mo dyan. Ayan. And, Chabex, pwedeng mag-utang Red Horse. Ipigutangan nito ni. Si Ivana Pagmati, nagdadalang mo niyan. Nakabisita yan duman kay
Si Gatkulas. Dinamati mo ang kuyan, dinamati mo ang lumi ni Gatkulas. Department of Interior and Local Government si si Apple. Pumundo. Asikasono na ang kuyan. Asikasono na ang SSS. Yeah. Sige, giraray po, kami po abangan sa masunod pong sa Webes. Yan. Dito rin. Sa Webes po, talagang pang matindihan na ni. Si Paring Christian Cambi nagdadalan dyan all the way from Tabuk. Uy! Yan. Arayo. Arayon. Tabok. Si Chi nagdadalan. Oy, si Kuya Leo nagdadalan dyan sa Nagasab. Mari na paggabanggi, Kuya Leo. Master! Yan. Ini talaga ang master si Kuya Leo. Ay, Ang idol ko ni. Diyan ako nakanood kang mga bagay-bagay sa sa mga istorya niya kang panahon. Pwede pa shout out sa pinsan ko si Batag. Tarapak, uya digdi sa tindahan. Isa yan. Si Batag, si kauli ko di kan yan, sa sarong banggi. Si Batag! Ang pulutan nila ka ni Batag man. Alikid dyan, Bjorfelin. As itong ini doon. Ayan. Shout out Kuya Ray sa Tropa Palestina Miguelito Thunderbird. Yan. Ali kay Kuya Payang Gonzales. Okay. Si Nilam Arespe Sulusin is watching. Thank you so much. Maraming salamat sa pagantabay. Yan. Sabi ni iba na, masirap siya, promise. Si Isay! Si kaibanan mo pag Gatkulas o si Gatkulas? Magayon dyan, idol. Magayon sa in. Gabos na sana ka rin magayon Yo. kay Apple. Talagang, idol ikaw. Yeah. Maray ka ni Kuya Apple kang NCF, ipasantigwar. Yan. Okay, so... Maluluway na kami. Masarundo pa. Sige, salamat. Salamat po kasi nung pagantabay. Giraray, salamat po sa ating mga sponsor. Ang Gatkulas, Batangas Lomi. Siringman ang Corvada 3. And then syempre ang Suzuki Auto Naga. Salamat po sa padagos na pagsuporta po hindi po sa satuyang programa. Basta po, sa December, abangan may mga papremyo pa kitang ipapanao. May mga electric pa na kita digdi. Gulpi pa ni. Duwang truck pa ni. Mapadeliver na naman lang si Kagawad Lito. Basta, mayo, dikit, igdi, saro na lang garo niya ako nigdi. Pero, Masaro na lang, oh. Kagawad. Sakupan mo ng doang host. Yeah. Sakang staff. Yeah. Sige. Kay Kagawad Lito de Rosario, siyempre kay Mayor Son and kay Sir Elmer Baldemoro. Maray na paggabanggi. Yan. Thank you so much. Siyempre, abangan ang Kamandagan Festival. Tama. Na ngunyan na December, first week of December. December Mga 2, kaibahan 3, 4. Abangan kami sa plaza. And then sa mga barabarangay, madyan po. Yeah, para barangay, mabisita kami dyan sa Indonesia na December. Abangan kami. Abangan kami ni. Baka lang makabaduya dyan. Yeah. Sige po, salamat sa pag-aantabay din sa programang Dos Bosabos! Salamat! Bye-bye!